Allah. Ay, salamat. Ay, salamat. Bakoy mo hangga Bino. Uy! Naku po! Ingay! Bino. Bino. Amen. Otso, maano? Alam kayo! Welcome back! Makasulista! Grabe! Robot yun! Hey! Grabe no. The Venom! Wala. Tara! Ayaw. Bino, the Venom! Kaya kayo?
Liki. Lahinay. Sapatos nila kayo na, di ba? Sapatos yun. Hindi yung sapatos ko. Diyan. Inay, kaya ang kwarta mo sunod sa bulsa. Hindi ako sa Mika. Insured na hit. Insured na lagi na. Dasar mo yung utan. Ano sulat mo? Ano sulat na? Orang limon sweet. Kumatay na limon sweet ka rin nga. Babae. Pira na yan. Huwag mo na pakawalan. Hindi ka nga ilang yung sundalo sir. Gusto ko sada. Good, good. Ay, tubunan mo ba? Pigi-pigi. Lahinay. Kwarta na mo.
Ay, gusto ko kayo yung order ko eh. Champion!